Binigyang din naman po ang kakayahan ng kababaihan sa pamumuno at paghubog ng komunidad sa ginanap na kick-off ceremony ng National Women's Month 2026 sa bayan ng Infanta, Pangasinan. Sa pangunguna ng Municipal Social Welfare and Development Office or MSWDO, isinagawa ang aktibidad sa ilalim ng suporta ng lokal na pamahalaan. Binigyang din sa programa ang tema ngayong taon na Lead Like the Babaylan sa Pilipinas, na sumailalim sa lakas ng kababaihan bilang mga lider na may mahalagang ambag sa paghubog ng matatag na pamilya at progresibong komunidad. Isa sa mga tampok na bahagi ng seremonya ang sama-samang pagbigkas ng Pledge of Commitment bilang pagpapakita ng patuloy na pagsuporta sa karapatan, dignidad at empowerment ng kababaihan. Sinundan ito ng formal na paglagda sa nasabing pangako kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan, department heads at iba pang kalahok. Hinikayat din ng publiko na makiisa sa Purple Wednesday sa buong buwan ng Marso bilang simbolo ng tapang, pagkakapantay-pantay, dignidad at pagkakaisa para sa kababaihan. IFM News. IFM News. IFM News.